Ano kaya ang pakiramdam ng mapahiya? Mahatulan ng iba at hindi mapatawad ng kanyang kapwa. Mga kaibigan, nakatitiyak ako na hindi ito mabuting pakiramdam dahil ito ay maaaring magdulot ng kabiguan at kawalan ng pag-asa. Maraming tao ngayon ang dumaranas ng ganitong pakiramdam at upang maabot natin sila, kailangan nating ipadama ang ating pagmamahal. Ngunit ang tanong, paano nga ba maging isang mapagmahal na babae? Ano ang mga dapat nating taglayin? At ano ang mga bagay na dapat nilang makita sa atin upang maramdaman ng ating kapwa ang ating pagmamahal? Tingnan natin ang sinasabi ng Mateo 5, 15 at 16 hindi rin nga pinagniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat ng nanga sa bahay. 16. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang mga kita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Maliwanag ang payo ng Biblia. Ilabas natin, ipakita at pagningasin ang ating mga ilawan upang ang lahat ng tao ay makasumpong at makakita nito. Sa lahat ng panahon, kinakailangan ito ay nagliliwanag at lahat ng makakasumpong ay makakaramdam ng pag-asa at mabuting pakiramdam at kanilang luluwalhatiin ang ating Panginoon. Hindi nila mararamdaman ang paghatol. Hindi nila mararamdaman ang galit o paninisi kapag nakita ang ating mga ilawan. Kundi higit nilang mararamdaman ang pag-ibig at ang bagong pag-asa. Maraming kwento ang nabanggit ng mga taong nakakakilala kay Jesus at nagmamahal kay Jesus dahil nakita nila at naramdaman ang kabaitan at pagmamahal ni Jesus sa panahon ng kanilang pangangailangan. Ang mga estranghero sa isang lugar ay nangangailangan ng pag-ibig. Ang mga kapitbahay na may sakit ay nangangailangan ng pag-ibig. Ang mga mahihirap na pamilya ay nangangailangan ng pag-ibig. Ang mga babaeng balo ay nangangailangan din ng pag-ibig. Ang mga kabataan at bata ay nangangailangan ng pagmamahal at pag-aasikaso ng mga magulang. Maraming mga kategorya ng mga taong nalulungkot at nangangailangan ng pagmamahal at pakikipagkaibigan. Maaring ikaw ang makapagbibigay sa kanila ng pagmamahal. Ang isang taong mapagmahal, mabait at mahabagin ay humahatak ng kapwa patungo kay Heso Kristo. Ang tunay na pagmamalasakit sa kapwa ang siyang pinakamahusay na paraan upang tayo ay makahikayat ng ating kapwa patungo sa Diyos. Isang karanasan ng isang kabataang babae na lumipat sa isang lugar na walang kakilala, takot at nag-iisa. Subalit, siya ay tinanggap bilang magtrabaho sa isang pamilyang kristyano. Ang pamilyang ito ay nagmahal sa kanya at ipinakita ang pag-ibig ni Jesus. Binigyan siya ng Biblia. Kung kaya't nang basahin niya ang Biblia, ang wika ng kabataan, napakaganda ang kwento ni Jesus. Dahil sa pag-ibig ng pamilyang ito, ang kabataang babae ay naging isang krisyano. Mga kaibigan, pagliwanagin natin ang ating mga ilawan upang ito ay makita ng ibang tao. At kung magkagayon, makikita nila ang ating mabubuting gawa at makikilala nila ang ating Ama na nasa langit. Ngayon ay tingnan natin ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pag-ibig at ito ay mababasa natin sa Aklat ng Santiago 1.19. Nalalaman ninyo ito, minamahal kong mga kapatid, ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig magmakupad sa pananalita, magmakupad sa pagkagalit. Ito ang kapangyarihan ng pag-ibig. Mas nakikinig ito at matiyagang umuunawa. Hindi pabigla-bigla at hindi nagsasalita ng hindi mabuti. Ang payo sa atin tayo ay mas maglaan ng maraming panahon sa pakikinig at huwag maging pabigla-bigla at magagalitin. Narito ang tatlong characteristics ng pag-ibig na nakikinig. Number 1 ang body language. Sinasabi ng mga eksperto na 90% ng ating komunikasyon ay sa pamamagitan ng ating mga body language. Madalas nating sinasabi ang isang bagay, ngunit meron pala tayong ibang pakahulugan para dito. Iba ang ipinapakita ng ating katawan sa ating sinasabi. Ang isang mahusay na tagapakinig ay nakaharap sa taong nagsasalita. Pinapanatili niya ang isang bukas na postura na ang kamay at binti ay hindi nakakross. Siya ay nakalin forward at pinapanatili ang pakikipag-ugnay sa mga mata ng nagsasalita. Sa pamamagitan ng ating mga body language, nagpapakita tayo ng ating interes sa pakikinig sa ating mga kausap. Ang eye to eye contact sa ating kausap, ang pagharap ay tanda na tayo ay interesado sa ating kausap. Maging ang ating mga bukas na kamay at hindi nakahalukip-kip kundi ito ay nakabukas at ang ating mga paa ay hindi dapat na cross legs kundi ito ay nakabukas. Maging ang ating pagtungo ng ulo habang nakikinig sa ating kausap ay nagpapakita ng ating interes at ang ating mga facial expression ay ilan lamang sa mga body language na ginagamit natin sa ating pakikipagkomunikasyon. Gamitin natin ito na may pagmamahal. Number two ay ang open questions. Ang pagtatanong ng open questions ay mas makatutulong ng higit pa sa mga close questions. Ang mga bukas na tanong ay nagtatanong ng mga dahilan, opinyon, saloobin, damdamin at paliwanag. Pinapayagan nitong magbahagi ang tao habang nakikinig tayo. Sa kaibahan naman, ang close question ay humihiling naman ng mga katotohanan at nangangailangan lamang ng sagot na oo o hindi. Pinipigilan nila ang pagsasalita ng mga tao. Kung nais nating magkaroon ng bukas na komunikasyon, mas malalim na relasyon at nais natin ang ating kausap ay magbahagi ng kanyang mga opinyon at karanasan, gamitin lagi natin ang open questions. At kapag ginawa natin ito, mas mararamdaman nila na tayo ay interesado sa kanila at mas mararamdaman nila ang ating pagmamahal. Number 3 ay ang Reflective Listening. Kadalasan ang nagsasalita ay may ideya at sinusubukan niyang ipahayag ito. Ngunit maaaring hindi palaging makuha ng lahat kung ano ang ibig niyang mensaheng ipahatid. Ang isang Reflective Listener ay sinusuring mabuti upang matiyak na nakuha nga niya ng tama ang mensahe. Masasalamin niya kung ano ang mensahe ng nagsasalita. Ang pag-ibig ay nakikinig. Hindi lamang ang mensahe ang pinapakinggan nito, kundi ang bawat pakiramdam na nasa likod ng mga salita ng kanyang kausap. Nangangahulugan na ang taong may pag-ibig ay hindi lamang pinapakinggan ang mensahe ng kanyang kausap, kundi ang pakiramdam ay nauunawaan din niya at ito ay kanyang nararamdaman. Sa makatwid, ang ating mga body language, ang ating paggamit ng open questions at reflective listening ay ilan lamang sa mga paraan upang tayo ay maging epektibong mga tagapakinig alalahanin natin ang karanasan ng isang babaeng nahuli sa pangangalo niya. Ito ay makikita natin sa aklat ng Juan 1 to 11. Ipinakita ni Jesus ang kanyang pag-ibig sa pakikitungo sa babaeng ito. Dumating ang mga pariseyo para pagalitan, hatulan, ipahiya at parusahan ang babae. Ngunit ipinahayad ni Jesus ang kanyang pag-ibig. Tinanggap niya at pinatawad ang babae. Tinrato niya itong may dignidad at respeto. Binigyan niya ng isang bagong lakas ng loob ang babae. Narito ang tatlong mga hadlang sa mabisang pakikinig. Ang paghuhusga, pagpapadala ng mga solusyon, at pag-iwas sa mga alalahanin ng iba. Kasama sa paghuhusga ay ang pamumuna, paninisi at pagbibigay ng bansag. Ngunit alalahanin natin mga kaibigan ang wika ni Jesus, huwag kayong humatol. Samantalang ang pagbibigay ng solusyon ay nagbibigay naman ng pag-uutos, pagdidiman at pangangaral. Samantala, Kasama naman sa pag-iwas sa mga alalahanin ng iba ay ang paglipat sa ibang usapan, panggugulo, pagtatalo, pagtitiyak, at ang pag-iiba ng paksa. Ang isa pang prinsipyo ng pag-ibig ay love is vulnerable. Isinuko ni Jesus ang kanyang mataas na posisyon sa langit at siya ay nagkatawang tao upang tayo ay maging katulad niya. Siya ay namuhay at inilapit ang kanyang sarili sa ating lahat. Naging katulad natin siya, kaya siya ay nagawang saktan ng ating kapwa ang mga tao at siya ay nakaranas na tanggihan ng buong mundo. Mga kaibigan, itinuturo na ang pag-ibig ay nag ng ating pagiging mapagmataas at ginagawa nitong maging madali ang paglapit sa atin ng ibang tao upang maikapakita natin ang ating pagkatao. Kapag nakita ng ating kapwa na tayo ay may mababang kalooban, tayo ay approachable, mas madali tayong lapitan, mas magiging komportable silang makipag-usap sa atin at humingi ng, kanila, ng tulong mula sa atin. Ang sumunod na prinsipyo ng pag-ibig ay love and encourages. Tingnan natin ang payo mula sa Biblia sa aklat ng Hebreo 10.25. Nahuwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon nagaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sinasabi ng Biblia, na hikayatin natin ang bawat isa, magpalakasan tayo, mangaralan aralan tayo sa isa't isa. Ang pagpapakita natin ng pagpapahalaga sa ating kapwa ay ang isang mabisang paraan upang atin silang hikayatin. Mga kaibigan at mga kababaihan, tayo ay pinapayuhan na ipakita ang ating pagmamahal. Sa ang lugar man tayo makarating, sa ang dako man tayo magtungo, ikaw man ay babae o ikaw man ay lalaki. Kinakailangan nating iparamdam ang ating pagmamahal. Maging kagaya tayo ni Jesus. Ngayon naman ay dumako tayo sa apat na prinsipyo ng tagumpay. Letter L stands for listening. Ang pakikinig ay paraan ng pagpapakita ng ating interes, pagpapahalaga at pagmamahal sa ating kapwa. Hindi lamang ng kanyang sinasabi ang ating naririnig, kundi maging ang kanyang damdamin sa bawat salita na ating naririnig mula sa kanya. Kaya sa pakikinig, mas nauunawaan natin ang totoong mensahe nang sinasabi ng ating kapwa maging ang kanyang nararamdaman. Minsan, ang ating mga kaibigan ay may mensahe sa atin na masama ang kanilang pakiramdam. Kung ikaw ay isang babae na may mapagmahal na pakikinig, hindi lamang ang kanyang mensahe na masamang pakiramdam ang iyong mauunawaan. Maaaring maramdaman mo na kailangan niya ng kalinga at pananalangin at ito ay iyong ipagkakaloob sa kanya. Ipinapayo sa atin na dagdagan natin ang ating pakikinig. Letter O stands for overcoming roadblocks. Ang pag-ibig ay pinagtatagumpayan ang lahat ng mga balakid sa mga daan. Ano mang pagsubok, ano mang hadlang, Anumang bagay na nagiging dahilan ng kabiguan ay kaniyang pagtatagumpayan dahil sa pag-ibig. Tayo man ay nagkasala subalit ang Diyos ay tinanggap tayong muli at tayo ay pinatawad. Tayo ay naging anak niya at naging tagapagmana dahil sa pag-ibig anumang kahinat na natin, anumang kalagayan natin, anuman ang ating pagsubok na nararanasan, anumang bagay ang humahadlang lang sa atin, yan ay kayang pagtugumpayan ng pag-ibig. Letter B, Vulnerability. Ang pag-ibig ay pinagtatagumpayan ang mga kahinaan. Walang tao ang naging perpekto lahat tayo ay mahina at likas na makasalanan. So, balit dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo ay pinatawad niya. Kaya meron na tayong pag-asa at tayo ay pinalalakas ng pag-ibig. Ang ating mga kahinaan ay pinalalakas ng pag-ibig. Marami man tayong mga kahinaan. Marami man tayong mga pagkukulang. Marami man tayong mga pagkakamali na nagawa at maaari pang gawin. Subalit so, dahil sa pag-ibig, yan ay maaaring patawarin at yan ay maaaring tanggapin. Next is letter E. Stands for encouragement. Ang pag-ibig ay naghihikayat at hindi nanlulugmok ng kapwa. Nagbibigay ito ng panibagong pag-asa mga kaibigan at mga kababaihan, kagaya ng payo ng Biblia. Magpalakasan tayo sa isa't isa sa panahon na ang ating kapwa ay nangihina, sa panahon na siya ay nangangailangan, sa panahon na siya ay nagkakamali. Nari-nari naririto tayo upang siya ay palakasin at tayo ay magpalakasan, magtulungan, at hikayatin siyang muli na merong pag-asa at kinakailangan niyang panghawakan ito. Kailangan ng Diyos ng isang mapagmahal na babae. Katulad ko, katulad ninyo, katulad nating lahat, tayo ay tinatawagan ng Dios na maging isang mapagmahal na babae. Tayo ay humayo Dalhin natin ang ating mga ilawan. Ipakita natin sa lahat ng tao. Pagningasin natin ang ating mga ilaw. At kung magkagayon, nasang lugar ka man, nasa paaralan ka man, nasa tahanan, sa trabaho, sa simbahan, sa iyong mga kapitbahay at mga kaibigan, sa ang mang lugar tayo pumaroon, dalhin natin at pagningasin ang ating mga ilawan upang mula sa kadiliman makita nila ang liwanag at sila ay lumapit sa pinagmumulan ng liwanag na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus, maging isang mapagmahal na babae. Tandaan, be the best you can be.